To Hanging Bridge! Ayan po, nakikita nyo po, lang ka, ang mga boys po namin. Oh, ayan o. Si Machete 1, Machete 2, Machete 3. Hindi kasi patusok yung ano niya, no? Eh kung uod lang yung gagawin. Nasakay kami dito. Jean! Na-experience tayo. Na-experience tayo. Sabi ko! Kaya po, nakita nyo po ang talangka. Ay, talangka. Sabi ko sa'yo eh. Meron siya sumisik.